Okay guys, ito na ang ating swivel chair sponsored by Bao Vlogs. Thank you, Bao Vlog. Bauhaus Vlog. Bao? Bao yung code naman niya sa ano yun. Bauhaus Vlog. Yeah! Sponsored the swivel chair. Open na natin. Ang ganda ng ano, nakabubble wrap siya. Magiging comfortable ka sa pagpupunta. Yes. Ano to siya? Yan yung pangalan niya. Office chair. Color black. Ayan. Ano to? Saan? Plastic na nipis. Ay, huwag mo. Sandalan. Oh, sandalan niya. Balikan niya yan. What's this? Yun yung kanya swivel chair, yung nagro-rotate. Yung paa niya. Hindi ko nag-rotate. Paa niya pala. Paa niya. Tiyaw. Hey. Lock. Lock. Wala mo ng lock. Tingnan rin pagka nakakabit na. Stem. Stainless yan. Dito yung mga ano niya, roller. Para kahit pag padaus-dus ka na yan. Limang ruler. Kasi lima yung Das, yung mga bolts. And ano niya, screws. And metal siya. Olive rings. Yun lang, wala na naman. That's it, folks. So, simple na natin mamaya. Okay. Isin natin yun mamaya. Corona.